Magandang araw. Mayroon po tayong siservisan ngayon guys na harvester sa ano daw doon sa kabilang lungsod. So ayun guys, puntahan natin. Dito na tayo mga guys. Ito aking mga kaibigan. Kaibigan pero di ko kilaya ko si farmers. Mga ka-farmers. Shout out sa inyo lahat. So puntahan natin yung kanilang unit mga guys. So ayun guys, hindi tayo maka-access doon sa may starter kasi malalim. Andun yung starter niya, yung wire. So dito tayo sa may sa kanyang relay, starter relay. So ilan ko no. So nung tinesting ko sa relay guys, dito mayroon naman siya So ibig sabihin guys na buo yung starter niya. So starter is check. So sunod natin puntahan, baka mayroong control dito. Mayroon ganito naman talaga pag mga harvester, may mga control yan. Kailangan safety bago umandar. So hanapin pa natin guys. So nandito pala guys yung problema niya. Kasi yung sa binunot muna natin yung kanyang yung kanyang relay. Alarm. Ispatira ko, boss Palihog. Control. Kasi dito natin in-access yung kanyang starter sa sa may relay. So ito guys. Dito sa pinakauna na lagayan ng relay. So tinistira natin yung kanyang kanina, yung kanyang wire papuntang starter, okay naman siya, pero dito sa control niya, dito sa kabilang kabilang socket, wire, mayroon naman siya sa susian. Ayan, pag inikot mo yung susi, mayroon naman siyang live na punta. Pero dapat sana itong sa kabila ay ground na siya. Ito yung na-control ng ng dalawang control ito mga guys, para for safety measures. Itong dalawa na ito dito sa cambio man mo, sa neutral, reverse forward, dapat naka-neutral siya bago ka makapa-start. Pero yung sa switch dito guys ay kinundim na nila. Haman to takunin pagkita ko ni. Di dito isa. Itong switch na ito guys na dalawang wire sa neutral ito na switch. So dito rin may pangalawang for safety measures guys dito sa switch na to. Sa tracer man ako. Tracer sa switch. Pero dili sa yan sa kuan. Ini isa ito pag mag-revolution ka. Sa throttle. So pag naka high RPM ka, ayaw din siya mag-start, kailangan talaga magpa-under ka. Naka minor, naka down yung plangka niya sa RPM sa accelerator. So kaya dito nakita natin na dito pala guys ang may problema niya. So ilagay natin itong tester natin sa positive. Ayan. Pagkatapos dapat ay ilaw na ito. Pag umilaw na ito ng mayroon na siyang negative, ay automatic na under na siya, kaso wala. So dito naobserbahan natin dito sa kanyang switch sa control niya dito sa may sa may accelerator. Kaya pag pinisil mong ganyan, kaya siya nailaw. Ayan. Pag pinisil mo ng ganyan. Kinundim na nila rin ito guys. Kaya tatalian na lang natin ito na nakaganito para automatic na under na yung kanyang unit. So ayan na guys, nakailaw na siya. So siguro 100% under na to. Kasi may supply naman dito galing sa susian. Pero advice ko lang guys sa mga sa mga may-ari at saka mga operator ng ganitong unit na kailangan talagang ibalik kahit na itong isa lang, kahit hindi na doon sa may revolution, sa may RPM throttle na switch. Yung ito lang sa sa kanyang neutral na switch kay para safety at iwas disgrasya. Yun lang yun guys, at may mabili naman may mabili namang switch dito sa neutral. Kasi pag halimbawa nakarikta na yan guys na wala nang switch diyan, control sa neutral, pag start ng operator na halimbawa ay nakalimutan niyang naka-forward pala, tapos mayroon naman nagharang-harang doon sa unahan, ay patay. Masasagasaan talaga.
Kaya importante guys na mayroon din dito sa ano, for safety measures. So ayan guys, ibabalik natin yung ano, yung relay at masusubukan natin kung totoo ba yung sinasabi ni Marlo. So guys, ayun na, ibalik na natin guys, the moment of truth. Kaya kung palagay nyo ay okay tong content natin ngayon na tutorial, paki-support naman guys, paki-like naman, o di kaya paki-share naman para mayroon ding iba na ma-aware dyan na ganyan pala ka-importante yung mga ganitong mga safety measures. Kaya hindi kailangang i-condemn. So, testing starts, Brad. So, okay na mga idol. Ayos na, umandar na siya. Yun lang. Pag-support na lang guys, pag-like kung di kaya i-share nyo na lang yung videos natin para magita din sa iba. So, maraming salamat po.